Alright. Hello guys. Hello mga karabas. Muli tayong lumabas at nandito tayo sa highway ng Bicol, Maharlika Highway. Ito ang malilipat Albay. So marami nagja-jogging dito. At nandito tayo sa lumigit muna tayo. Kalalabas lang natin ang bahay. At magra-rides tayo, may pupuntahan tayo. Yung tinatawag daw nilang Sula Bridge. So hindi ko alam kung saan yon. So i-google ko na lang. Kahit taga rito ko pero hindi pa ako nakakarating doon. Kaya gusto kong mapuntahan at maikot talaga tong buong Bicol region. Then pagkatapos itong buong Bicol region, parting Isabela naman tayo. So magra-rides lang tayo. Kaya yan ang gagawin natin. So tatry natin to. Tatry ko tong kung magalaw ba o hindi. So kung magalaw, pasensya na ha, kasi wala pa tayong wala pa tayong gaanong gadget mga karabas. So hindi pa ako gaanong bumibili. So pakita ko rin sa inyo kung ano yung gear ko. Ito yung gamit ko pala service, si XRM FI, XRM 125. So titingnan ko na rin kung ano yung niya, at diretso na rin ma-review sa inyo kung ano talaga yung specs talaga nito, kung ano yung kakayahan nito, lalo dun sa mga paakyat. Kasi may mga paakyat daw So titingnan natin na ko na rin to, na rabas ko na rin to sa sa Naga. Napakaganda pag sa ganitong road. So sa off-road hindi pa siya gaanong natatry, pero sa on-road, sa ganitong highway, natry papuntang Naga. So let's try this. So here I am. Yay! It's alright. So let's go. So ang ganda ng panahon. Ayan yung araw. So ang ganda ng panahon. Ayan yung araw. Ayan naglilim muna tayo rito. So ang ganda ng panahon. Okay, samantalay natin yung nature, yung ginawa ng ating Diyos na buhay, na siyang lumikha rin sa atin at lumikha ng lahat ng bagay na to. Okay, God bless everyone, at samahan nyo ako sa rides na to. At kung saan tayo liliko, google na lang natin. Okay, so let's do this. So try ko to kung magalaw o hindi. Yan. So sana hindi siya magalaw. Yung gasolina natin ay 3 bar pa. So let's try this. Let's go. Ano kaya kalayo yun? Diba? Taga rito ako pero hindi ko pa alam yun. Ay, magalaw siya. Kumaalon-alon siya. So paano kaya to? So comment nyo naman kung anong bibiling kong gadget para hindi siya magalaw. Magalaw siya. Nabanto ko ng konti. Ayan. Okay lang ba? Okay lang ba siya? Carry nyo ba? Carry nyo ba to? Diba? So try natin. I-stop ko na lang dun maya ng konti at papalit tayo ng ibang Meron naman ako dito ibang dala, pero yung press, yung sinasakay dito sa press, maalun siya. Bakit kaya hindi ba nakapit? Pangit pala yung nabili ko, no? Nabili ko lang ito.
dyan tayo dadaan sa dito muna tayo. Ikot lang tayo. Counterclockwise na tayo. Counterclockwise. Hindi tayo clockwise. Counterclockwise na gagawin natin. Yung throttle natin. Clockwise. Throttle natin. Ganda naman highway dito. So, ganyan plano yung mag-rides dito na.
may ilalarga pa siya. Kaya kasi napitin ako sa kalsada. Makakamitin yung ano. Kalsada sa may pagkakas na. Kaya bypass. Hindi ano siya. Yung punto-punto. Pero na hindi may angkas pa ako. Angkas ako na nasa 48 kilograms yung angkas. Tapos ako 60. Diba? Nakangka pa. Pero naka-90. Naka-90 ka lang. Grabe. Mabigat ko na. Then ngayon, solo ko. Right, sinapay natin sa speed. Mag-exit tayong potential na kalsada para sa signal din naman tayo. Ay, ito, gusto ko dito madaman. Ano yun? Ito yung tinuturo ng Google na Santa Misericordia. Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda! Ay, wala. Tapos may ganda ng ganda. Hindi naman makakabilis na. Ah, ganda, makakabilis. Sige, kapila, sa Domingo. Tapos susunod, bawal din tayo. Marami daw resort sa Domingo eh.
Maaga natin ano. Ano siya? Maaga pa rin dito. Ayun, napaka-ano. Tingnan natin yung dulo. Kaya na tayo ng mga kakainan dito sa Bintaya. Baka meron na ako. Sa langgam. First time ko rito, mga karabas. So, sino yung mga karabas? Sino lang? Ba't parang flat ako? Tingnan nyo. Ayan. Mga karabas oh. Ito yung dagat nila. Wow. Ito yung pantalan nila. So ano yung lugar na yun? Ayun ang ano doon. Yun, ano yung lugar na yun? Pero ang ganda. Ito yung Santo Domingo. So wala akong makainan, guys. Let's try this. Ay, ang ganda. Pala siya. May nangingisda doon. Siguro yung rapo-rapo na. Ayan. So, ito pala yung nakikita doon. Nakipicture. Ah guys, ang ganda. Beach. Ayun yung volcano. Ang lapit. Nagbabago guys. Hanap nga tayo ng magandang spot niyan. Yung volcano na yan. Yan. Yan, ganun ako. Pagka umaano, inaalis ko yung susi. So, for safety. Sanay kasi tayo sa Maynila. Ganun. So, let's go guys. Hanap din tayo ng gagasolinahan natin.
nyo guys. Oh, lumaki ito. See this guys. This is the view kapag ka magra-rides kayo rito sa Albay. Dito ang view. Diba? Isipin mo. Yung memories na maano mo dito. Dito pala yun. Wow. This is amazing guys. Napakaganda. Hindi ko mapigilan na hindi mapahinto. Kailangan kong huminto talaga. So, hindi ko ako sinagilid. Ito yung mga kanya. Oh. Let's go guys, okay? Isang people ay napapaligiran siya ng bundok. Dapat. Kaya, yung sisir makapit. Parang malaman sa iyo. Sa bundok, mag-ride sa bundok. Kaya, ibig sabihin, may liko ulit. Ang liko eh, ang liko. Hindi na lang nilagay. Ay, kung titignan nyo naman, sa gilid tayo ng bundok. Yung kumali ang gilid ng bundok. Which is ng talampas ng dagat. Diba? Ito liko mo. Liko ulit. Ang iksi. Ganda mag-rides dito ba? Magrarabas kayo? Dito na kayo magrabas. I-enjoy nyo. Alam ko na punta na ito ng ibang rider.
Garden with Makina. Mirisibis. Ini saya nasa Mirisibis na tayo. Ay, Makina po. Let's go. Sabihin papuntang Bakakay 549. So pakita ko sa inyo guys, ito pala yung ano nila. Kanina pa ako naghahanap ng ano, 549. Papunta tayo ng ano, tapos yung 18 kilometers. So malayo from Manila 549. Tapos yung Bakakay. Papuntang Bakakay? Ah, papuntang Bakakay. Ito po. Ah, okay. Dito po. Bisibis yan. Misibis. Okay, sige. Salamat ah. Tapos, ang bisibis na pasiri, ang buhatan digdi. Dapat, So ining Little B na ini buhatan 18 kilometer pa. Oo. Okay. Tapos, Tapos- mga may crossing duman, ini ang buhatan, ini ang bisibis. Tapos, Sa buhatan kasi ako. Okay, thank you. Buhatan 18 kilometer. So 18 kilometer pa.
sa vlog natin. Ito na yata yung sinasabi nilang crossing ng Buhatan to Misibis. Ayan, Misibis Bay. Ito from Buhatan. So, accidental area. Let's try and Misibis. Pupulusok ka. Malalim ang pulusok niya at may silang asphalt o huli-huli. Opo nyo, dalag ng dito. Sa iyo. Ako po ba guys, basta pag hindi ko alam ang tama yung ginagawa. Basta papulusok. Yung preno sa unahan, ang ginagamit. Ang ganda. Wow, hindi muna tayo guys. Ang ganda. Ay, wow. Ganda guys. Wow na wow. Ganda. See? See? Ayan guys. Yan ang ganda ng view. Diba? Diba? Diba ang ganda? Diba? Napapahinto tayo. First time kasi natin dito. First time natin dito guys. Let's go. Makikiihi tayo rito guys. Makikiihi daw. Ewan. Ang bira. Buhay ito. Ganyan talaga. Riders. Yeah. Pero ang ganda guys. Oh. Ang ganda. Wow. Excellent. Excellent. This is excellent beauty. This is the nature. Nawala pa tayo sa kalahati ng papuntang Misibis ng I think dahil sa Google natin, pero napakaganda na. Kahit dito pa lang sapat na sa akin eh. Lalo pa siguro pagdating doon. Ay